Samantala mga idol, isinusulong ang isang programa na naglalayong magbigay ng libreng medical support devices para sa mga kwalipikadong benepisyaryo na walang sapat na kakayahang pinansyal upang makabili ng mga kagamitang medikal na mahalaga sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay sa unang distrito ng Pangasinan. Layunin ng programang ito na makatulong sa rehabilitasyon, paggalaw at pangkalahatang kalusugan ng mga pasyenteng may espesyal na pangangailangan. Saklaw ng programa ang artificial leg, below the knee o above the knee, at spinal braces, Milwaukee brace o chair back brace. Sa pamamagitan ng mga suportang ito ay inaasahang magbibigay ng mas maayos na pagkilos at mas mataas na kalidad ng buhay ang mga benepisyaryong nangangailangan ng tulong medikal. Para sa mga ring nais mag-avail ng benepisyo, hinihikayat ng publiko na magtungo sa Congressional District Office sa Barangay Magsaysay, Alaminos City upang makakuha ng karagdagang impormasyon hinggil sa kwalifikasyon, kinakailangang dokumento at tamang proseso ng pag-a-apply. Ang programang ito ay patunay ng patuloy na malasakit at serbisyo para sa mga kapakanan ng mamamayan, lalo na sa mga higit na nangangailangan ng suportang medikal. IFM News. IFM News. IFM News.